In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. God's concern for peoples that were amazed is manifested when Jesus multiplies the bread and fish and feed the crowd that had followed him. But when the Jews focus on the bread and fail to realize the importance of Jesus' presence among them, they fall short of discovering the many scriptures God had inspired them. May we in this Eucharistic celebration go beyond asking for our daily necessities and yearn for the better things the Lord wants to give us. Brethren, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. Have mercy on us, O Lord. For God has mercy against you. Show us, O Lord, your mercy. And grant us your salvation. Almighty God, have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Glory to God in the highest. Thank you.
Draw near to your servants, O Lord, and answer their prayers with unceasing kindness that all those who glory in you, as their creator and guide, you may restore what you have created and keep safe what you have restored. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A reading from the book of Exodus. The whole Israelite community grumbled against Moses and Aaron. The Israelites said to them, "Would that we had died at the Lord's hand in the land of Egypt, as we sat by our flesh pots and ate our fill of bread. But you had to lead us into this desert to make the whole community die at famine." Then the Lord said to Moses, "I will now rain down bread from heaven for you. Each day the people are to go out and gather their daily portion. Thus will I test them to see whether they follow my instructions or not. I have heard the grumbling of the Israelites. Tell them, in the evening twilight you shall eat flesh, and in the morning you shall have your fill of bread, so that you may know that I am the Lord, and your God." In the evening quail came up and covered the camp. In the morning a dew lay all about the camp, and when the dew evaporated, there on the surface of the desert were fine flakes like hoar frost on the ground. On seeing it, the Israelites asked one another, "What is this?" For they did not know what it was. But Moses told them, "This is the bread that the Lord has given you to eat." The word of the Lord. Thanks be to God. Thank you.
reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Brothers and sisters, I declare and testify in the Lord that you must no longer live as the Gentiles do, in the futility of their minds. That is not how you learn Christ. Assuming that you have heard of him and were taught in him, as truth is in Jesus, that you should put away the old self of your former way of life, corrupted through deceitful desires, and be renewed in the spirit of your minds, and put on the new self, created in God's way in righteousness and holiness of truth. The word of the Lord. Thanks be to God. Please all rise. Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ.
Sumayin niyo ang Panginoon. I am the bread of life. Ako ang pagkain galing sa langit. Ako ang tinapay ng buhay. Bagyo na po sa amin, marita po natin. Sa pag-ibos po ng ating magtumong bilang, bagyo ng ating pananampalataya na ang tinapay na buhay na walang iba kundi si Jesus, ang pagkain na nagbibigay ng buhay. Kung itatranslate po natin sa kultura na ating kinalakyan, si Jesus ang kain ng buhay. Ngayon, hindi tayo sa life. Kaya ibig sabihin, para kasi sa mga Hudyo, sa mga nasa Middle East, ay sa mga nasa Amerika, Europa, ang staple food nila ay tinapay. Sa atin, ang staple food natin ay kanin. Para sa iba ng mga Southeast Asian countries, ang kanilang staple food ay noodles. So, kung sa mga panahon ni Jesus at para sa panahon nyo, hindi pagkain kapag walang tinapay. Para yung sinama sa atin, pag sinabi mong tinapay, ang merienda lang ang pag sinabi mong kanilang kakain, kain. General, magawang may iwan ang sa ay kung tawagin natin ay Americanized na. Kasi yung pinakain ni American bread na. Pero yung matulayos na ibigay, yung could not do without Christ. Hindi ka pwede mabuhay sa lending nito na wala na si Kristo. Matulad na mga Hudyo na kung walang tinapay. At sa atin, kung walang kain, hindi pagkain. Kulang ang buhay natin kapag walang kain. Ganun ang nais ibahagi ko sa atin ng Ibanghelyo ngayon sa araw na ito. Ang paanyayan na makita natin na si Jesus ay hindi pwedeng mawala sa buhay natin. At dahil sa akin na pagkibay ni Ryan ito, sa dalawang alam ng puntos, una ang makita po natin sa iba niya na binigay ni Jesus, do not work for the food that perishes. Huwag kayong gumawa. Gumawa kayo, hindi lamang sa mga pagkain na nasisira. So sinasabi pa nito ni Jesus ay hindi na tayo kikilos, hindi na tayo magkatrabaho para tayo ay kumain. Hindi rin naman. Kasi kung niyo maalala na nakaraating ko ay nagpakain sa Jesus sa 5,000 lalaki, minabilo lamang. Sumaliwanag na po sa nasisira, nawawala. Pero kailangan pa rin ng tao na kumain sa tindig na ito. At maliwanag din mo sa unang pagbasa. Sa unang pagbasa, pating nakita po natin na pagkatapos na ang mga Hudyo ay makaalis sa Ehipto, ay sa kanilang paglalakbay mula doon sa disyento hanggang doon sa tubong pamako, sila ibinigyan ng Diyos ng pagkain, ang pagkain na galing sa langit, yung tinatawag po natin mana. Kasi hindi naman sila pwede magdalim kung sila naglalakbay. Kung sila ibinigyan ng Diyos ng pagkain,
So, yun ay bahagi pa rin ng pagkain na nasisira, nabubulok, nahuhubos. So, may major yun ang pumukawin ako na do not work for the food that perishes. Ibig sabihin, hindi na dapat na maging tutok ng ating atensyon. Bagamat bahagi ko ng pangailangan natin sa daigdig na ito. Ano yung kinakailangan natin gawin sa pagkain? Sa mundo ito na naguna na uubos ay isa naman yung patuloy na paalayan natin. Do it in moderation. Yung kinakailangan natin, yung tamang-tama lang. Well, kapag sinabi natin in moderation, yung tanong, ang nasa isip natin ay drink in moderation. Drink moderately. So, mga hinom yung nakalalasin. Pero hindi naman mo sa bagay na yun, no? Naalala ko na mo, yun ang nagsalita ko na karamuan sa mga apostolado ng panalangin na ang bigayin natin. Ang usap ay dulugas sa tabi ko ay dulugas sa simbahan ng mga lupa. Year of the poor sa taon na ito. At isa ko sa sagtabi ko ay isa doon ay kasalanan. At paaging ko doon ay nagbigay ako ng mga biblical passages na mga kasalanan na naging kailan ng kahirapan. At mula nung sa akin ng kawikaan, matatakuan natin ako na pinaalalahanan tayo ng mga pinapak para huwag tayong maghirap isa na doon. Huwag tayo makikitang kasama na mga lasenko. Alam na natin ito na masama ang maging lasenko. Pero may karunungan yun at matatakaw. Yung pagiging matakaw ay the same yung bigat doon sa maging lasenko. Ang binibigyan naman natin kalimitan ng pansin ay yung maging lasenko. Akala natin yung maging matakaw. Walang pinagpunta ni Tiro na pareho silang level at pareho silang bigat na dinadala. Sanhi ng paghihirap ng tao sa daigdig na ito. Ang katakaw. Kaya bahagi mo ako sa akin kapag sinabi natin in moderation, eh yung sapat na, hindi rin kulang. Yung isang bagay na kung saan yung huwag natin kalimutan, yung panyaya pala sa atin, yung balance diet, may gulay, may prutas, may isda, may karne. So, bahagi yun na kung saan yung kinakailangan natin, na kailangan na ating katawan. Huwag natin kalimutan na yung ating pananampalataya ay isang pananampalataya na walang ipinagbabawal sa pagkain at inumin. Wala ka tayong sinasabi na bawal ang kainin yan. Wala ko. Hindi naman sinasabi sa atin na bawal ang inumin yan. Pero ano yung ibig sabihin? Do it in moderation. Kapag busog ka na, kapag bahagi yun ng pagkinos. Kasi yung kumisa na nangyayari sa akin, may mga tao na bundar na ayaw mo tumigil sa pagkain. At alam mo natin, no? Anong lalo ako sa mga 40 mataas. Kalimitan nung kapag tayo na mapasobra sa pagkain ay isa rin nagpudulot sa akin ang mga sa mga pangitan, pinakailangan nung ipaalala natin na yung ating pagkain at pag-inom ay always in moderation. Hindi mo mga tinundang ng palengka, tsaka na lang
magsasabi kasi pinatitingin na kayo kumain kasi bakit kuha na ninyo sa akin. Eh, napakahirap na ako yun. So, masanay ang araw. Wala pa sa kanyang kabataan. Masanay siya na eat, drink, in moderation. Ay hindi mo bibigyan ang pagkain ng isang daigdig na ito. So, yun po yung panay ng pinag-inom ko ng kapal. Hindi yun ang sinasabi na hindi na tayo magtrabaho para sa pagkain na nasa na buklog sa daigdig na ito. Pero hindi ito yung dapat natin pagpunan ng pansin. At kung sakaling sa katapuan natin ito, yun yung ating pamantayan. Yung tama in moderation. Pangalawa, paghanda, pangmanyaya na ipinapayag sa atin ng Puming Kapal. Sa pagkakaroon na ito, di naman siya yung tinapay na nagbibigay ng buhay ng walang hanggan. Ay isang pangyaya na kung saan ito yung ating hanapin, yung pagkain na nagbibigay ng buhay ng walang hanggan. At saan natin magtagpuan ang pagkain na ito na nagbibigay ng buhay ng Jesus. Paano natin makakamit yung pagkain na nagbibigay ng buhay na walang hanggan? Anong sabi ni Jesus doon sa mga Hudyo na nagtatanong sa kanya? Maniwala kayo sa sinubo niya. Maniwala kayo kay Jesus. Maniwala kayo na kapag wala si Jesus sa buhay natin, wala tayong anong kumal. At siya sabagay siya ang pagkain na nagbibigay ng buhay ng walang hanggan. Ibang parating mga kapatid na mga hindi katoliko, ang kanilang nasa isip ay yung pagkain na nagbibigay ng buhay, yung salita ng Diyos yan. Hindi na ako yung salita ng Diyos kasi matagpuan nyo rin sa pananakasalata na sasabihin ni Jesus na ako ang salita na nagbibigay ng buhay ng walang hanggan. Iba po itong sinasabi ni Jesus na maliban sa salita ng Diyos, kinakailangan natin lumapit kay Jesus para siya ay ating kainin. Kasi pagkain, asan natin matagpuan yan? Sa banal na Eukaristiya. Sa banal na pagdiriwang ng Misa. Kaya po tayo pinagsisimba ng simbahan every Sunday and every day of obligation ano, para tanggapin natin sa Jesus sa banal na Eukaristiya. Kaya po yung sinasabi natin na pagkabi ninyo sa Jesus bilang Panginoon ng tagapagligtas, tinatanggap po natin. Every time na tayo tumatanggap ng banal na komunyon. Pero po yung panyaya natin, nais na ulit-ulitin, bagaman, maring ilang beses nung sinabi, kung walang hanggan, tumanggap kayo ng banal na komunyon. Bakit? Ay ito yung pagkain ng bibigay ng buhay ng walang hanggan. Kung may hanggang, ay di mag-umpisan kayo. Pero kung walang hanggang, tumanggap kayo ng komunyon. At yung paalala ko natin, patuloy natin paalala, mga magulang, paalalahan ninyo yung inyong mga anak, magsimba kayo. Yung mga anak, kinakitang paalalahan ninyo yung mga magulang, paalala ninyo na magsimba kayo, bakit? Para matanggap ninyo sa Jesus ang pagkain na galing sa lahat. Para matanggap ninyo sa Jesus ang pagkain na nagbibigay ng lahat. Kaya po, pag-alabaw ako sa ating pagnilay-nilay natin, sa ating may may father, napakayang magsimpa bakit? Ay makikita ko ng aking kaaway. Makikita ko ng aking kagaling. Makikita ko
misa. Mayroon tayong kahinaan, mayroon tayong kapulangan. Pero nawa, makita natin na bakit ito sisimba sa banal na pagdilingo ng misa. Hindi ng inyong kapwa-tao. Hindi tayo nagsisimba gawa ng tao. Nagsisimba tayo gawa ng Diyos. May kumisa may nagsasabi pa tayo. Eh makinig ako ng susarapan, susarapan at susalita. Yun po ay masama ko doon sa tao. Ipakita mo sa Diyos na kahit na nakikita mo ang sa harapan mo ay kinasasamaan mo, ipakita mo sa kanya ng Panginoon, narito ako, gawa mo. Hindi nung tao ang sa harapan mo. Tsaka, yun po ay an act of penance, sacrifice. Ipakita namin sa Diyos na siya yung kakailangan natin. Makikipahayo natin na tulad na sinabi ni Jesus, ako si Jesus ang tinapay ng buhay. Si Jesus ang pagkain ng buhay. Hindi pwede mawala sa Jesus. At yan ay pinapakita natin. If you go to Mass every Sunday, dahil pinapakita mo ang Panginoon, ikaw ang pagkain na kapag nawala, mamamakaya mo. Mawawala.
Please all rise. I believe in one God, Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, God from God, light from light, true God from God, begotten and made, consubstantial in the Father, through Him all things were made. For us men and for our salvation, He came down from heaven, and by the Holy Spirit He was incarnate of the Blessed Virgin Mary, and He became man. For our sake He was crucified under Pontius Pilate. He suffered dead and was buried, and rose again on the third day, in accordance with the Scriptures. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the glory to judge the living and the dead. And His kingdom is at no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son, who be the Father and the Son, and adored and glorified, who was spoken through the prophets. I believe in one holy Catholic and apostolic church. I confess the baptism and forgiveness of sin. And I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. Let's pray to our Heavenly Father that may we pursue the values of the kingdom over the material necessities of our life. Lord, listen to your people. Lord, listen to your people. For Christians may hunger for the bread of eternal life and may never settle for what this materialistic world offers, we pray. Lord, listen to your people. That our leaders may not succumb to the temptations of power, comfort, and worldly success, but serve the people in integrity, honesty, and dedication. We pray. Lord, listen to your people. That those who are lost, lonely, and depressed may experience the love of Christ through the concern and help of others. We pray. Lord, listen to your people. That our beloved dead who have partaken of the bread of life may now enjoy the reward of everlasting life. We pray. Lord, listen to your people. Heavenly Father, you sent us Jesus Christ to be our bread of life, to Him who is with us in His Eucharist.